is Teacher Suzie and welcome to my class. So, ngayon sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman ang quadratic function kung given ang kanyang 3 points. So again, sa graph ng isang quadratic function, binubuo ito ng infinite number of points. So kung may kinuha tayo na 3 points from the graph, paano natin malalaman kung anong quadratic function ang may graph na given kung saan kinuha yung 3 points. So let's have an example para mas maintindihan natin. Let's say we have 3 points on the graph. We have 2, 3. So sulat po natin 2, 3, and then we have 3, 4, and then the third point is 4, 3. So, saan kayang quadratic function nanggaling itong mga points na ito? So, again, balikan natin na ang quadratic function ay a function in the form y or f of x is equal to ax squared plus bx plus c. So, dito sa lesson na ito, aalamin natin kung ano-ano ang values ng a, b, and c na ilalagay natin sa equation na ito para malaman natin kung anong quadratic function ang may points na ito. Okay po? So again, itong mga points na ito or ordered pairs ay binubuo ng x-coordinate and y-coordinate. So in the first point, 2, 3, we know that 2 is the x-coordinate and 3 is the y-coordinate. Sa 3, 4 naman, 3 is the x-coordinate and 4 is the y-coordinate. And in 4, 3, 4 is the x-coordinate and 3 is the y-coordinate. Okay po? Ngayon, kukunin natin isa-isa ang mga points na ito at isa-substitute natin ang values ng x and y dito sa general form ng quadratic function. So, let's start with 2, 3. Okay po? So, again, 2 is the x-coordinate and y is the y-coordinate. Substitute natin itong mga to sa x and y ng general form ng quadratic function. So, yan ay magiging y. So, again, y is 3. So, we have 3 equals a, x. So, x is 2. So, a times 2 squared plus b, x. Again, x is 2. So, b times 2 plus c. Okay po? So, ayusin natin, isolve natin itong 2 squared. So, this will become 3 equals a times 2 squared. 2 squared is 4. 4 times a is 4a. Okay? Ganyan po natin yung isulat. And then, plus b times 2, that is 2b plus c. So, meron na tayo ngayon na buong equation. So, let's say this is equation number 1. Okay po? Next, let's have the second point. The second point is 3, 4. Let's do the same. So, again, substitute natin ang 3 and 4 sa x and y ng function na ito. So, again, we have y. Ang y natin ay 4. So, we will have 4 equals a times x. X is 3. So, a times 3 squared plus b times x. Again, x is 3 plus c. So, ayusin natin, the same with what we did here on the first equation. So, this will become 4 equals a times 3 squared. 3 squared is 9. 9 times a is 9a. Then, plus b times 3, that is 3b plus c. So, this is equation number 2. Okay po? Let's have the third equation, or the third point rather, 4, 3. So again, y, which is 3. So we'll have 3 equals a, x. Ang x natin ay 4. So a times 4 squared plus b, x. X is 4. So b times 4 plus c. Ayusin. So this will be written as 3 equals a times 4 squared. 4 squared is 16. 16 times a is 16a. And then plus b times 4, that is 4b, and then plus c.
Okay po? So, this is our equation number 3. So, from the 3 points, nakabuo tayo ng 3 equations. So, ang susunod natin gagawin is, pipili tayo ng dalawang equations. Combination ng dalawang equations. So, bahala po tayo kung anong gusto natin. Equations 1 and 2 ba? Or equations 1 and 3? Or equations 2 and 3? So, bahala po tayo. So, dito, kunin natin ang equations number 1 and 2. Okay po? So, kukunin natin ang equation number 2, that is 4. Isusulat po natin dito katapat ng equation number 1. So, we'll have 4 equals 9a plus 3b plus c. So, anong gagawin po natin? Bakit natin pinagtapat ang mga ito? So, gagamit tayo ng elimination method. From the word eliminate, may tatanggalin tayo. Tatanggalin natin ang a, b, or c. Depende sa kung ano po ang mas madaling tanggalin. So, paano tayo makakapag-eliminate? Mai-eliminate po natin yung terms na magkapareho ang coefficient at ang variable, pero magkaiba ang kanilang signs. So, sa ating given na ito, ang A natin ay magkaiba ng coefficient, so mahirap po yung i-eliminate. The same with B. But with C, madali po itong i-eliminate basta ang isa sa kanila ay positive at ang isa ay negative. So, mamimili lang po tayo kung alin sa dalawa ang gagawin nating negative ang C. So, mas madali po yan, or bahala na po kayo kung anong gusto nyo, but I decide to make the first equation or equation number 1 be negative C. So, para maging negative C ito, imumultiply ko yung buong equation na ito sa negative 1. Ibig sabihin, each terms of this equation, magbabago ang signs. So, 3 will become negative 3 equals, ito ay magiging negative 4a na. This will become negative 2b, and this will become minus c. Ngayon po, i-add natin ang dalawang equations na ito vertically. Again, itong dalawang equation po ang ating papansinin, okay? Ito na po yung nangyari sa equation number 1 noong minultiply natin ang whole equation niya with negative 1. So, add natin vertically. 4 plus negative 3, or 4 minus 3, that is 1, equals 9a minus 4a, that is 5a. 3b minus 2b, that will become plus b. And then c minus c is equal to 0, or sa madaling salita, eliminated. Ngayong eliminated na ang c, makikita dito sa equation na nabuo na dalawa na lang yung ating variables, a and b. So, let's make this equation number 4. Okay po? Ngayon, we will do the same thing. Uulitin natin ito. So, pipili na naman tayo ng combination ng dalawang equation, and we will do the same thing. Let's say, let's have equation number 2 and equation number 3. So, kopyahin natin yung equation number 3 dito katapat ng equation 2. So, I'm gonna write here 3 equals 16a plus 4b plus c. And then, mag-eliminate ulit tayo. Okay po? So, kung ano yung in-eliminate natin dito sa ating unang process, yun din ang i-eliminate natin dito. So, ibig sabihin, i-eliminate natin ang C. Pero dahil magkapareho ng signs, ibig sabihin may gagawin na naman tayong negative dito. Let's say, gusto kong yung equation number 2 ang maging negative C. So, I will multiply the whole equation with negative 1. Okay po? Ibig sabihin, each terms of this equation will change its signs. So, again, ba't ko nga pala ginuhitan? Okay, tanggalin ko yung guhit. So, again, multiply natin ang buong equation na ito ng negative 1. So, therefore, 4 will become negative 4 equals, ito ay magiging negative 9a. This will become negative 3b, and this will become minus c. Okay? And then, katulad sa ginawa natin sa equations 1 and 2, add natin vertically. So, this will become 3 plus negative 4, that is negative 1, equals 16a minus 9a. So, this will become 7a. Okay po? And then, 4b minus 3b is b na lang. And then, c minus c is 0. Cancelled.
Okay po? So, katulad sa equation number 4, A and B na lang ang nakikita natin dito. Let's make this equation number 5. Okay? So, since magkapareho ang equation number 4 at 5 na A and B ang kanilang variables, pagtapatin po natin sila. Katulad ng ginawa natin sa dalawang ito. So, isulat natin ito sa baba ng equation number 4. So, I'm gonna write here negative 1 equals 7A plus B. Ngayon, we will do the same. Mag-decide tayo. Alin ang i-eliminate natin? Ang A or B? So, unti-unti po tayong nag-eliminate no, ng variables kung napapansin. So, mag-eliminate ulit tayo ng isa pang variable hanggang may isa na lamang na variable ang matira at masolve natin yung variable na yon. So, sa part na ito, mas madali din po katulad ng sa C na ma-eliminate ang B. Dahil ang isa lang sa kanila ay maging negative, pwede na silang ma-eliminate. Okay po? So, let's make equation number 4 be negative B. So, ibig sabihin, imumultiply ko ang whole equation niya ng negative 1 para maging negative ang B natin. Ibig sabihin, each terms nito ay magbabago ng signs. So, 1 will become negative 1 equals, ito ay magiging negative 5A. And this will become negative B. Add natin vertically. So, negative 1 plus negative 1, or negative 1 minus 1, that is negative 2, equals 7A minus 5A is 2A. And then, B minus B is 0, cancelled. Okay? Ngayon, A na lang po ang natira nating variable. So, solve for A. We can now solve for A. Okay? So, since A has coefficient 2, para matanggal ang 2, we will divide both equations by 2. So, cancel na natin ang 2 because 2 divided by 2 is 1. So, we have now A equals negative 2 divided by 2, that is negative 1. Or we can write this as A equals negative 1, symmetric property of equality. So, ibig sabihin, ang value ng A natin ay negative 1. Ayan, may A na tayo. So, may maisusulat na tayo dito. Okay po? Ngayon, ang kailangan pa nating malaman ay ang values ng B at C. So, paano? Okay, ngayon, since ang A natin ay negative 1, isa-substitute natin ang value na ito either sa equation number 4 dito po or sa equation number 5. Bahala po tayo kung saan natin gusto. Okay po? Isa-substitute natin ang negative 1 sa A ng equation number 4 or equation number 5. So, let's do that here in equation number 5 para mas madaling makita. Okay po? So, sa-substitute natin ang A negative 1 sa A nito. So, ito ay magiging negative 1 equals 7 times A. Ang A natin ay negative 1. So, 7 times negative 1 plus B. So, this will become negative 1 is equal to 7 times negative 1 is negative 7. Plus B, ayan na. B na lang po ang natirang variable na wala na yung A. So, ibig sabihin, we can now solve for B. Okay po? So, lipat natin sa negative side, negative 7 rather on the other side of the equal sign. So, ito ay magiging negative 1 plus 7. So, we applied addition property of equality. Okay, equals B. Solve. Negative 1 plus 7, that is 6. So, therefore, B is equal to 6. Or pwede nating isulat as B equals 6. Okay po? So, meron na po tayo ngayong value ng B. So, okay na po ang A, okay na po ang B. So, may mailalagay na tayo dito. C na lang po ang kulang. Ngayon, meron na tayong values ng A at B. So, ngayon, titingin tayo sa equations 1, 2, and 3 dahil sila ang merong A, B, and C para ma-solve ang C. Pipili tayo sa kanilang tatlo at isa-substitute natin ang values ng A at ng B. So, let's do that here in C para hindi na tayo magsulat pa. Ano po? So, isa-substitute natin ang values ng A and B. So, we will have here 3 equals 16 times A. Ang A natin ay negative 1 plus 4 times B. Our B is 6 plus C. Ayan na. So, wala na tayo nakikitang ibang variables kundi C. So, ibig sabihin, masusolve na natin ang C. So, this will become 3 equals 16 times negative 1, that is negative 16. Then, 4 times 6 is positive 24 plus C. Okay? So, combine like terms dito sa side na to. So, we'll have 3 equals
16 or negative 16 plus 24. So that is 8. Then plus C. Lipat si 8 sa kabilang side ng equal sign. Ito ay magiging 3 minus 8. We applied subtraction property of equality. Equals C. 3 minus 8 is negative 5 equals C. Or we can write this as C equals negative 5. Therefore, C is negative 5. Ayan na po, kumpleto na po yung values ng A, B, and C natin. Pwede na natin silang i-substitute dito sa ating quadratic function. So, we're gonna have y equals A. Ano bang A natin? Negative 1. So, hindi na natin isusulat ang 1. Okay po, automatic na may 1 na siya. So, we will just write negative x squared. Okay po? Ibig sabihin, automatic na may 1 yan. Okay po? Negative 1x squared. So, hindi na natin isusulat ang 1. So, negative x squared plus bx. Ano ba ang b natin? 6. So, plus 6x plus c. Ano bang c natin? Negative 5. So, plus negative 5 or just minus 5 para iisang sign na lang ang makita natin or isang operation ang makita natin. So, now, this is the quadratic function. Ito yung quadratic function na may points sa kanyang graph na 2, 3, 3, 4, at 4, 3. So, medyo mahaba ang process, but if we will follow the process, we will get the correct answer. So, that will be all for today. Thank you for watching. See you again in my next video. Bye!